Hey, tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang John, tambalanista since 2007. Sumulat ako kasi masamang-masama ang loob ko sa asawa ko. Gusto ko sanang ihinga sa inyo ang matinding kurot sa puso ko. At nais ko ding humingi ng payo. Hindi ko kasi masabi sa pamilya ko at malalapit na kaibigan dahil pakiramdam ko matatapakan ang pagkalalaki ko. Ganito po kasi. 6 na taon kaming magkasintahan ni Libby bago kami nagpakasal. 4 na taon na kaming kasal ngayon pero wala pa din kaming anak. Paano naman kasi? Halos wala kaming ganap. Madalas naman ako magyaya once a week, pero lagi siyang tumatanggi. Pagod daw siya, kaya inuunawa ko na lang. Yung once a week, ginawa lang once a month. Napapayag ko naman, pero dahil halatang pilit na pilit, sobrang bilis. Inisip ko na lang, ganun talaga siguro kapag nasa 30s, nawawala na ng hilig. Isang araw, napansin ko na may earphones malapit sa pwesto niya sa higaan namin. Hindi naman siya gumagamit ng earphones kaya nagtaka ko. Parang may bumulong sa akin na tingnan ang phone niya. Tiningnan ko naman. Doon ko nakita na nanonood pala siya ng porn kapag wala ako sa bahay at umuwi sandali sa mga magulang ko. Ganon din ang gawain niya kapag siya naman ang umaalis para umuwi sa kanila. Ang masakit, kahit natutulog lang ako ng mahimbing sa tabi niya. Kinumpronta ko siya pero sinabihan niya ako na madrama. Bakit ang big deal daw sa akin? Binaliwala niya yung emosyon ko, yung sakit na nararamdaman ko. May intindihan ko naman kung di ko kayang ibigay pero hindi kasi ganun ang sitwasyon. Alam ko at ramdam ko na mahal ako ng asawa ko. Kasama ko siya araw-araw kaya alam ko namang mahal niya ako. Pero naguguluhan ako tambalan. Bakit kailangan niya pang manood ng mga ganon? Bakit hindi na lang namin gawin? Tambalan, ano po ang masasabi ninyo sa sitwasyon ko ngayon? May magagawa pa ba ako para mag-init ang mga gabi namin ni Mrs.? Ang inyong tambalanista since 2007, John. Paano ba to, John? Anong gagawin natin, John? Bakit gano'n na lang yung yung confidence mo sa tambala? Oo nga na. Kami ang makapagbibigay ng tamang advice. Para mapainit ang mga malalamig na bagay. Hindi ko sure, John. Pero obviously, meron talagang problema kasi dapat tama ka naman sa tanong mo. Actually, lahat ng emosyon mo valid, 'di ba? Pero yung kapartner mo, si Mrs. din, hindi ko naman sinasabing valid, meron siyang baka dapat hindi ganun yung atake sa kanya na parang, kaya ang ending parang sinabihan ka pa na binibig deal mo or madrama. Kasi kadalasan parang lalaki yung, parang ang hirap naman ito. Lalo na kung alam ko may paring nakatutok, ganun. Hi, Father JJ.
Shout out sa iyo, Father JJ. Hindi, pero like, maski yung mga kaibigan ko mga pare, sinasabi talaga nila yun na yung union between the husband and wife is something to be celebrated. Diba? Kasi kaya nga, meron regalo ninyo yun bilang mag-asawa sa isa't isa. Ganon. So yung dito sa sitwasyon ninyo, talagang merong problema. Feeling ko lang baka si girl mas paano ba to? Parang feeling ko na baka si girl mas natutuwa kasi siya or mas na-achieve niya yung mga dapat ma-achieve kapag may ibig sabihin nun, dapat alamin mo kung paano ma-achieve. Gets mo na yun, kuya? Ano ba? Hindi na tayo hindi ka naman bata, di ba? Gets mo na yun, kuya? Ba kasi yung paraan mo, hindi niya paraan. 'Di ba? Baka yung paraan mo, kuya, ikaw lang yung masaya dun sa paraan na yun. Parang ganun. Meron siyang ibang paraan. Merong iba't iba yan, 'di ba? Kasi 'di ba nga meron tayong inanuhan na podcast na ganyan. In-explain sa atin nung nag-i-interview sa atin. Nakalimutan ko na. In-explain niya yun na iba't ibang klase ng hugis, lalim at ang mga pinanggagalingan, 'di ba? So, hindi pa rin siya, yung sinasabi mo lagi, one size fits all. Parang ang pangit. Hindi siya, It comes with different sizes. 'di ba? Parang hindi totoo, pero parang ang explanation dyan dati sa amin, parang hindi porke maliit hindi makaka-function, hindi rin porke malaki makaka-function ng according dun sa kapartner. Ganun. Kasi nga meron siyang gusto mga ganon, 'di ba? Yan, ganyan. Alam mo na-realize ko nga, partner, pagdating sa pagiging balahurat balasubas, kung ikukumpara tayo, maski nung mga balahurat balasubas days natin in the early 2000s, mas matitindi pa rin yung mga ibang DJs natin ngayon. Kasi kaya nila magsabi agad-agad ng mga bagay-bagay. Alam mo yun? Hindi, wag mo kasing isipin si Father JJ. Masasabi mong lahat yan. Hindi rin, partner. Hindi rin talaga. Nagulat ako kanina. Si Robin Shena may sinabi niya yung tungkol dun sa toy. Nasabi niya sa ere. Alam mo, maski ako nagugulantang, di ko alam kung dahil ba I'm 20 years older than you are or na parang normal na siya na usapan, ganyan. Kaya tuloy, hindi kami pero ako yun yung parang feeling ko. Pero gets naman namin yun. Diba? Gusto mong sabihin. Na parang baka yung way mo, kuya, is ikaw lang yung masaya dyan. So hindi niya na-achieve yun. So kailangan niyang i-express sa'yo at kailangan mo sabihin sa kanya na ano man yung mga na-achieve mo sa na yan, pwede ko rin namang gawin Ganon. Correct. Oo, kasi baka ang dating baka feeling ko lang yung sinabihan ka na madrama, baka ang dami mo pang sinabi na hindi mo naman tinanong din sa kanya. Ano ba talaga? Anong kailangang aling daliri? Anong lugar sa bahay? Correct. Masaya. Sa true. Doon ganyan. tayo. May role-playing bang magaganap? Ganon? Or Acting-actingan bang? sa Kailangan true? ko bang magpahid ng pabango? Correct, di ba? Para lamang mabigay ang pantasyang inaasam mo? Correct. Di ba yung kasi iba-iba naman O ano ba yung kailangan mo bang magpalaki ng katawan? Di ba? Kasi yung mga trip niya. O kailangan mo bang magpapayat? Kasi yung mga trip niya. Di ba? Kasi totoo naman. Basta again, kuya, lahat na nararamdaman mo ay valid. Pero ang pwede makasolve niyan, kayong dalawa lang, ha? Wag na mag-iisip na maghanap pa ng iba. Kasi sasabihin mo dahil hindi naman maibigay. Ganon din naman siya sa'yo in a way, 'di ba? So kailangan kayong dalawa ang mag-usap dito. Yan yung bagay na sometimes pag mag-asawa nahihiya silang lalo na kung hindi yun yung love language nila. May ganun Merong ganun na dahil hindi yun yung love language nila, hindi sila very sexual na mga people. Hindi kaagad na-express yung mga ganyan kasi nahihiya, 'di ba? Pero kailangan i-express kung may mga ganito na kasi nervous ako, hindi naman sa ginajudge kita, kuya, pero nakakatakot kasi baka papunta ito sa paghahanap sa iba. Ako, 'di ba? Hindi naman at ayaw natin ng ganun, 'di ba? Totoo 'yun. Ako naniniwala ako talaga ng isang bagay, nakukuha sa tamang paraan. Diba? Meron akong kakilala. Pangalan niya Nicole Yala. Ba't ako kasali? Ba't ako kasali?
sumali dito. Ako lang yung host ng show, partner. Tayong dalawa, Oo, talagang ano yan, batang simbahan yan eh. Oo, talagang hindi. Tapos, umayos ka. Oo, talagang protektado naman ng mga magulang. Talagang pinalaking konserbatibo. Pero wag ka nakuha talaga yung tamang timpla eh. Diba? Hindi na po siya tumigil. Siya na po yung nagkukusa. Ako na po ang nagkusa, diba? Kasi kinukusa Siya na po yung naghahain. Kasi kasi hindi yan pwedeng frozen eh. Talagang frozen shoulder. Dinidefrost pa po nung partner. Nung nakuha na yung tamang timpla, wala nang defrost na mangyayari. Wala na. Kasi nakuha nga sa tamang paraan. Yes. Yung sinasabi natin yun yung sa sinasabi tamang timpla. natin. So baka, kasi maaaring mali yung correct. approach mo. Oo, feeling ko ganun, parang hindi pa nakuha yung timpla. And it's not a bad thing na porke, 6 years sila magjowa, tas 4 years married, ganun. O, hindi naman yun bad thing kung halimbawa, kung kailan na kayo mas may edad, saka kanyo na explore yung possibility na yun. Parang communication, 'di ba? Sabi ko nga sa partner, yung communicating with your partner as in verbally, na nasasabi yung nararamdaman sa kanya, it takes time. Nagkakaroon it takes practice. So ganun din sa diyan sa part na yan ng relationship ninyo, may practice na 'di ba? Halimbawa, sasabihin mo sa kanya, ganito, nood din ako, ganyan. Alin ba diyan? Ganon. Alin yung gusto mo? Oo. Alin ba dito? Ay, mukhang masaya yan gusto mo. Ganon. Tanungin mo sa kanya, ano din ba yung gusto niya? Yun yung feeling ko, ha? Totoo. Kasi obviously, meron siyang desire eh. Hindi naman ito, may mga iba na yung, anong term mo kanina, frozen. Meron talagang mga iba na cold. Hindi sila Mabuti ganon. nga yung cold lang eh. Oo, diba? Yung frozen talaga, matindi yun. Diba? At merong ganon. Oo. Na ganon talaga sila, hindi ganon kabilis, hindi ganon kadali. Correct. Ganyan. Pero yung Diyosawa mo, hindi siya ganon eh. May mahilig si ate girl. Diba? Totoo. Ito na lang yung tingnan mo. Yung panonood niya ay paraan niya ng pag-explore. Meaning, totoo yun nag-a-adjust din siya. Yan, diba? Ganon. Kasi feeling ko lang gusto niya ring matuto para mabigay yung gusto mo. Kasi kumbaga may inaaral siya sa pinapanood niya na gusto niya siguro i-apply sa sarili niya para ma-achieve niya din yung satisfaction na pwedeng mangyari kapag ginawa niyo yung bagay na yon. Yan. So wag mong mamasamahin na bakit siya nanonood. Nawiwirduhan naman ako sa kanya. Pero malay mo ang intention niya pala kaya siya nanonood para matulungan ka rin. Correct. 'Di ba? Para matulungan yung moment niyong dalawa. At yun yung tanging paraan na naisip niya. Maaaring ganun, hindi natin alam. So wag mong tingnan sa ano ba yun ang weird naman tsaka natatapakan yung pagkalalaki ko. Wag mong tingnan sa aspetong yon na siguro nag-a-adjust siya para sa'yo. Yun na lang. Correct, nag-a-adjust or pwede rin nag-a-adjust pa siya kasi baka nasanay siya sa gano'n ng matagal na panahon. May gano'n din eh. Maaari din. May tanungin mo. Oo, di ba? Parang okay lang sa kanya kahit wala siyang ka-partner kasi yun palang sapat na. Kaya lang meron andito ka na eh. Di ba? So dapat adjust din siya sa'yo. May kakilala ulit ako. Sino naman yan? Tago ulit natin sa pangalang Emmy Lutiniana. Bakit na naman? Ano daw? Hi! Hindi, may ganun talaga parang magkasundo kayo. Minsan magugulat ka talaga magkasundo kayo sa napakaraming bagay. Decision making, sa maraming aspeto ng buhay. Pero pag-usapang aspetong sexual, hindi kayo nagkakasundo. Correct, may ganung mag-asawa kasi meron talagang taong hindi sexual. Yung iba nahihiya. Yes. Yung iba talagang hindi pa na-explore yung ganung klase ng aspeto kasi lumaki sa konserbatibong family. Pwede. Parang sila mismo, walang idea. Correct. Sila mismo nahihiya sila dun sa idea na ganito. Maguhubad ako sa harapan ng isang tao. Oo, diba? Parang ganon. Masyadong malaki yung pagkakabuka. Alam mo mga ganon. So maaari nasa period of adjustment. Pero ngayon, kasi 4 years na partner, yun yung kaya issue na siya kasi 4 years na ang tagal na, parang gano'n. Konti-kontiin mo pa. Diba? Konting pasensya pa. Talagang it will take time. So kailangan maging mas gentle ka pa sa paraan ng approach mo na hindi siya mabibigla at lalong-lalong hindi dapat siya maging traumatic ito para sa kanya. So ibig sabihin, yung sinabi mong gentle, baka naman hindi ka din gentle. Yun yung sinasabi na. Hagis mo kasi agad sa kaya nga, di ba? Kahit sino naman magmamadali na matapos kasi hinahagis na ako.
Hindi kasi yun yung sinasabi ko kanina. Yung waist mo, maaaring hindi niya kasi waist. Yes, kailangan tama yung approach mo. Oo, makukuha nyo rin yan. Yung tamang timpla. Yung tamang timpla. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Muli ako po ang inyong kumikinang ina mo na si Nicole Ayala. At ako naman si Cambio kay Chris Chuper. Ingat po kayo mga kabisya. Bye-bye! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!